Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ikaw na lang. Sino ako? Kasi hindi ka kasi naglilib eh. Malay mo, pwede kang maglib ang papay. Ayaw niya na talaga ako sa programa. Gusto niya na yung isa, si Romy. Kung ang akala nyo dito lang sa Pilipinas binabaha, may baha rin sa ibang bansa, tulad na lamang ng nangyari sa Toronto, Canada. Lubog sa baha ang mga sasakyan, 14 ang natrap at sinagip. Pati pa ang mansion ng Canadian rapper na si Drake, pinasok ng tubig ang bahay. Sa kanyang Instagram story, nag-joke pa ang rapper na sana daw ay espresso martini ang pumasok sa kanyang bahay. Dahil kulay brown ito. Ang ingay mo. Para na akong aso. Pati mga railway station sa Ontario, Canada, binaha din at napalusong ang mga commuters. Dahil sa malakas na ulan, higit sa 123,000 na residente ang apektado ng brownout. Brownout din sa kanila, no? Sa inyo ba, kabisyo? Binaha rin ba kayo? Basic. Yan ang Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning ko! Morning, Tits! Kabisyo, feel good morning! July 19, 2024. It's a Friday. May bunta kaning tanan. Maya paabak puki kayo ngan. Pare na aga sa inyo nagabos. Naimbag na bigat ka na kayo amin. Sa oras na 7:30 ay kasama nyo na angkol nagmula sa Davao. Binaha sa Novaliches. Uy, walang baha. Binaha sa Davao pero walang baha sa Novaliches. Ganon. Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama pambansang tita. Walang baha-baha sa kanya. Tama. Dahil ako, bakit ka nanonood ng radyo? Pag gusto. Tita, lulusong ako sa baha. Uy! Hindi takot sa leptospirosis. Tama! Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Bakit pagod Morning. ka na? Hindi, nalungkot lang ako bigla sa baha. Oo, diba? Hi kay Papa Joseph, Mama Belen dyan sa Busaon, Tagum City. Kasi last year lang, last January talagang. Naalala mo yung lumutang yung mga gamit nyo? Yung Yun. pinakita mo sa akin. Napaka-devastating yan eh. Totoo Nakakatrauma yan eh yung baha. Kaya pag ganitong ulan ng ulan sa area Naisip namin mo sa sila? Davao, inaangat na namin yung gamit. Sila, inaangat na yung gamit. So yung bahay nyo may taas, no? Wala. Ano, bungalow type lang siya eh. Mayaman Kasi talaga sila. poor lang naman. Hindi naman kami mayaman. Poor lang kami. Poor. So, yung mga nakaka-experience ng baha, yung iba nasanay na lang din. Pero imagine mo, wala kang ligtas. Ultimo, XYZ! okay na sana. Galing talaga na isang tita. Mamaya na yung rap. Binibigyan na nga kita ng time to shine eh. Ayoko nga. Itom kang kigol. Ang ingay mo!
Manny. Oy, Sir Manny Wang. Oo. Kumpare ko yan eh. May pare ka sa kanya. Anong masasabi ng ating Express sa baha? Hi, Express! Kasi, di ba, naranasan niya rin eh. Oo, sa Davao, no? Ano yun? Saan mo si Express? Maayong buntag, Maayong Luzon, buntag, Visayas, Express. Mindanao. And to you, Madam Tanya. Maayong buntag, ma'am. May buntag po. Kay Sir Manny Wang, sa lahat ng mga taga PCSO ba. Yan, salamat. Lalo mga natulungan nyo dyan. Alam nyo, ganito yan. When I was still in the position, marami akong napuntahang lugar na binaha talaga. It was devastated because of the flood, the landslide, and many more. Kaya alam natin yung naramdaman na ngayon sa panahon ngayon, ma'am, nung pakinggan ko yung balita na kahit mayaman na rapper binaha pa yung bahay, how much more tayong mahirap. Alam ng taga Davao, pobre lang ako. Tama po. At least, di ba parang hindi lang naman to sa atin nangyayari sa ibang bansa din. Diba? Totoo yan. Pero may mga proyekto na pwedeng gawaan ng paraan. Para malesen. Ma-prevent. Ma-prevent. Kahit papano. Pwede mag-suggest na proyekto. Ano yun, Mang Kanor? Dali. Pwede Botohan lagyan ng no entry. No entry. Para hindi pumasok yung baha sa bahay. No ID, no entry. Galing mo talaga, Mang Basic. Kanor. Basic. Pag ganun, hindi na papasok yung baha sa Hindi bahay na, nyo. no ID. Walang ID eh. Ang galing mo talaga, Mang Kanor. basic. Kaya ang dami na humaling sa'yo. Basic nga. Totoo ako, ang galing talaga ni Mang Kanor. Oo, Pero nga sa po totoo lang, mahirap talaga madali ka ng baha. Kasi gamit mo, mababasa. Lahat ng mga kagamitan, appliances, Opo. apektado po talaga. Totoo po. Kaya ito na lang, you just have to save your life and the lives of others. Basic. Kasi kung alam nyo po, sa totoo lang. Na-distract na si Express. Well, ma'am, May dumaan kasi. pag may maganda ma'am, madistract talaga tayo. Mga lalaki Basic. ganon, basic yun. I invoke my right to privacy. O, tinan mo. Hindi, sabi Hindi ka na ko nga. makabalik sa momental mo. Hindi, ganito yan ma'am. Sinasabi ko lang, unahin nyo yung buhay nyo kaysa bahay nyo. Buhay versus bago. bahay. Kaso, yung buhay mo, nasa bahay mo. O anin mo yung bahay mo, wala ka ng buhay. Diba Nasa usually bagay. pag sinabi, you have to get out of there because it is flooding, umalis ka. Yan. Pag hindi ka umalis, masisira ang buhay mo. Tama ka. Ganoon Express. yan. Express, sabi ni Sir Arnold Malyari ng Elijah Hotel, okay lang ang bahawag lang sunog. Indeed, di ba? Totoo, Oo. actually, sana wala na lang lahat. Both. Pero ang iba nga, mas piliin Mambabae na na lang lang. magbaha. Mambabae na lang. Hindi, we invoke our right to privacy. Pag mabahaan ako, sir, punta ako dyan sa Elijah Hotel. Oh, sa Salawag das Marinas, Cavite. Maganda ba yung front Maganda desk ni po. sir? Yung kwarto pala. Maganda, Oh, maganda. sige. Pati yung mga doon, staff doon maganda. Syempre, Elijah Hotel. Kaya nga ako pupunta doon. Sama ako, Express. Hindi ka Sama natin si Sir Manny Wang. Ang dami nyo na. Ang dami nyo na. Magpahinga lang kami eh. Ganoon Oy, yan. hindi yun motel. Hotel, Mang Kanor. Bakit sa hotel? Hindi ka ba pwede magpahinga? Kasi 3 hours yung alam mo eh. Ay, hindi pwede 3 hours yun. Mahal. Ay, Ako, naku. ma'am, okay lang ako sa gift cert, ma'am, kasi pobre lang ako. Alam Oo ng nga. taga Ate Davao yan. Express, pag nagpunta ka doon, akong bahala syempre. Diyos ko. Salamat Sagot ka po, ng ma'am. Tanya Chinita. Salamat, ma'am. Kaya, again, sa mga nabahaan dyan, hindi lang na mahinto ang buhay mo dyan. Tama. You have to, kung kaya nyo na mag-evacuate, go ahead. Para maiwasan madisgrasya. Maraming salamat po. Salamat, Express. Salamat, Express. Salamat, Mang Kanor. Ingat, Mang Kanor. Di ba ko alis dito? Kaya, yan, sa mga yung in fairness naman sa area sa Novaliches, hindi mababahaan yan. Pero yung mga Yung mga daanan papunta sa doon. inyo ba, sa Bacoor? May area ng Bacoor na meron binaba, especially yung mga papuntang coastal. Ayun. Kasi syempre yung tubig naghahanap yan ng Outlet. outlet niya, di ba?
Pwede doon sa Elijah maghanap ng outlet. Bawal 3 hours doon. Walang Hindi, short magsaksak time lang ako. doon. Lubat eh. Yeah. Idol ko si Drake, mga rapper. Yung rapper? Oh, parang, si Mang Kanor hindi rapper, parang barker pag nagsalita eh. No? Oo, Parang hindi siya. bagay eh. Tamo. Ang nakapula, parang si Dracula. Ang nakablo, parang Diablo. Ang nakagreen, umihi si Daplin. Hindi pwede yan. Nangingialam rapper ako eh. Nag-rap eh. Yung rapper? Yung barker. Uy! Oh. Mawa! Chop! Hindi, mawa. Ah, mawa. Mawa. Akala ko muha eh. Sabi ng barker? Sabi ng rapper. Uy! Ang laki ng mansion, may sports car pa. Ng rapper? Yung barker? Uy, sana all. Tumitingin yan sa legs ng sumasakay sa jeep eh. Yung barker? yung rapper. Kala ko yung driver. Sabi niya, cool, pahingin 5 piso dyan oh. Barya-barya lang. Sabi ng barker? Sabi ng rapper. Stupid! Love, sofas and easy chairs. Stupid! Yung sabi ng rapper? Sabi ng driver. Uy! Ay, urong-urong lang ha. Piso-piso lang ang upo. Sabi ng barker? Sabi ng rapper. Oo. Kala ko si Kaloy yung nagsabi. Kaya pala. Tapos, doon sa terminal, doon na natulog eh. Yung driver. Yung barker. May katabi sa jeep. Yung driver? Yung rapper. Kaya pala. Kaya excited siya sa kanyang show at concert. Yung rapper. Yung barker. Wow, may show. May album na. Yung rapper. Yung barker. Wow. Divisoria, Blue Street. Sabi ng barker. Sabi ng rapper. Wow, ang ganda. Tuloy-tuloy pakikinig sa 90.5 Love Radio. Kaya may memorize yan. Beshi! That portion was brought to you by